Kabanding ng isang fur daddy sa Mabini, Batangas sa mga fur babies sa water activities. Ang mga alagang aso nagpakitang gilas din sa paddleboarding, windsurfing at kayaking. Tunghayan yan sa report ni Paul Hernandez. Out and about for some pawsome activities ang mga cutie doggies na ito. Playground nilang open sea sa Mabini, Batangas. Langoy aso tricks baka mo. Manilang yan sa kanila. Ang mga crossbreed na Golden Retriever at Labrador na si Maui at ang mixed na Aspin at Rottweiler na si Jasmine, alaga ng fur parent na si Danny. Yung lugar kasi namin dito sa Mabini sa Batangas, tabing dagat. Tapos lahat kami dito sa bahay ay mga scuba divers tulad ni Kenneth. Tapos syempre, in between the dives, minsan nagpa-paddleboard kami, kayak or windsurf. At yung mga dogs naman namin are inherently natural sa kanila yung mahilig sa dagat. Walang katakot-takot na sumabak ang fur babies ni Danny sa mga water activities. Si Maui, pakitang gilas at kitang enjoy sa paddleboarding. Game na game rin at hindi nagpapatinag sa lakas ng hangin para ipamalas ang galing sa windsurfing. Na parehong rescued and adopted dogs ni Danny, na bahagi raw ng advokasya niyang sumagip sa mga napapabayaang mga aso. So para yung mga dogs na kailangan i-rescue, sana ma-rescue sila mula sa mga streets or sa mga dog pounds. Kasama rin ang wonder dog na si Jasmine kahit pa sa chill na water ride gaya ng kayaking. Sa paddleboard naman sir, hindi naman siya ganun kahirap i-balance lalo na pagkasama si Maui or si Jasmine kasi marunong naman silang makinig na kung napapansin na nila na sabi mong no, na malikot na sila, ang kusa naman sila na nagiging kalma. Dinadala raw ni Danny sa ibang lugar ang mga fur babies para doon mag-surfing, pero tinitiyak pa rin ang kaligtasan ng mga alaga sa ganitong klaseng water activity. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.